This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by Gentleman Bicol and the Forum for Family Planning and Development Incorporated. Usapang X would like to thank the following sponsors: Honorable Jurlan N. Velio, ABC President, Ligao City; Wentz Crispy Pata, Crispy Panga, Sisig at iba pa. For orders, contact 0917-892-3819 or 0998-586-9665. Lia Boris Meat Shop and Barbecue Stand, located at Bagtang Maroroy, Daraga, Albay, with telephone number 483-0526, with cell phone number 0928-600-3166. Delicious LDR Food House. For orders and deliveries, call or text 0920-514-4558 and look for Miss Da Liabore. Marcado Hideout Bar and Grill. Asian Gold Derma and Spa, located at Medical Clinic Building in front of LCC Express Mart, Albay, near Bob Marlin and Robinson's Supermarket, walking distance from Jollibee, Albay. Infinity Perfume and T-Spot Albay. For orders and deliveries, visit our Facebook page at www.facebook.com/tspot-albay. Sa T-Spot, siguradong freshly brewed tea on the spot. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. Inihahandog ng Gentleman Bicol sa pakikisa ng The Forum for Family Planning and Development Incorporated ang programang magbibigay edukasyon sa kasalukuyang kalagayang pangkalusugan ng lipunan. Programang sa atin ay gagabay sa problema at isyu patungkol sa sexualidad. Ang programang Usapang X, Usapang Edukasyong Kalusugan at Sexualidad, kasama ang mga ex ng bayan, Richard Hayan at Jed Bayhon. Usapang X, Usapang Edukasyong Kalusugan at Sexualidad, dito lamang sa Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. Sina Richard Hayan at Jed Bayhon. Usapang X, Usapang Edukasyong Kalusugan at Sexualidad. Usapang X. Ayan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, nagbabalik tayo sa ating Usapang X. Ayan, magandang gabi. Yes, marahay na ba sa imo, Jed? Musta naman? Musta pakiramdam? Yes, hello. Good evening po. Marahay na banggi po sa Gabos. Hay nako, ito Jed, medyo actually hindi masama ang aking pakiramdam ngayon. Pero dahil nga ito ay tawag ng ating tungkulin sa advokasya, so tuloy lang ito. So ayan, again maray na banggi po sa Gabos, no? Ayan, nandito naman po tayo sa Usapang X, Edukasyong Kalusugan at Sexualidad. At ang Usapang X ay handog po sa inyo ng Gentleman Bicol for Sexual and Reproductive Health and Rights Incorporated. At kasama po namin dito ang The Forum for Family Planning and Development Incorporated. At napapanood niyo po kami ngayon sa Bicol Net TV at live din po kami sa Facebook page. Ayan. So yan. Ano rin, subscribe din sila sa YouTube channel ng Bicol Net TV. Ngayon, no? Medyo mahina ang connection ngayong hapon na to. Jed? Subscribe and follow din sila sa
YouTube channel ng BicolNet TV. Naglalag Nakikita rin ata tayo tayo. doon live. Sige, continue natin, Jet. Okay, so uh, tayo as Gentleman Bicol, di ba? Parang isang org tayo na tumututok sa mga advocacy natin when it comes to sexual reproductive health and rights. Tama? So, ngayon may bisita tayo, di ba, Chad? Ayan. So, ang bisita naman natin, galing Correct, naman siya Jet. sa Ayan. ibang... So, Jet, Mhm. ang magandang pag-uusapan natin ngayong gabi. Ano ba? Okay ka lang, Chad? Narinig mo ba ako? Correct. Correct, Jet. Okay, so, medyo delayed ka ata. Medyo mahina yung internet connection. Ganyan talaga pag live, di ba? Okay, so, ngayong gabi, pag-uusapan napag-usapan na natin yung about sa Gentleman Medyo Bicol. naglalag ang aking net ngayon, no? So, yung paumanhin sa lahat po na nanonood ngayon. Oo, medyo nagcha-choppy ngayon. Nagkakaproblema ang aking internet connection ngayon. Oo. Alos lahat naman siguro, di ba? Ayan. Nagre-reklamo ng Anyway, ano. Jet, ngayong gabing ito, maganda ang ating pag-uusapan. Oo nga. Kasi di ba Oo, ang hirap, napag-usapan na no? natin Sige. yung Gentleman Bicol, yung about Forum for Family Planning and Development. So, yung ibang CBOs din and NGOs na ang pag-uusapan natin. So, may guest tayo ngayong gabi. Okay? So, ang guest po natin ngayong Actually, gabi marami is... din tayo na pag-usapan na sa Usapang X. Oo. Oo nga. Oo. Sige. Pero this time, Jed, napaka-interesting yung ating pag-uusapan. Ito naman isang organisasyon, no? Mm-mm. Delay ka talaga, no? Okay, so, ayun, medyo mahina ang internet connection ni Sir Chad ngayong gabi. So, I think ako na muna siguro, kaya Sir Chad, ka-ex Chad, at ipahinga mo na muna yan. Alam ko masama yung pakiramdam mo. Diba? Magde-delay tayo. So, okay, so, ayan. Baka maya-maya pag naging okay na yung connection ni ka-ex Chad, bumalik din siya. So, ngayon, pag-usapan din natin yung ibang non-government organizations na hindi lang dito nakafocus sa Bicolandia, pero nakafocus sila sa halos buong Pilipinas. So, may guest tayo ngayong gabi. Siya ay ang presidente ng Philippine Society of Sexual and Reproductive Health and Health Nurses Incorporated. And siya rin ay registered and holds a master degree in arts and nursing. At hindi lang po yan, siya rin po ay isang country youth focal point of the Family Planning 2020 or FP 2020, a global partnership to empower women and girls by investing in rights-based family planning. At siya rin po ay isang adolescent sexual and reproductive health program coordinator and HIV focal point of Likhaan Center for Women's Health Incorporated. So, ngayong gabi, makakasama natin si Mr. Erickson R. Bernardo. Magandang gabi, Sir Chad. Sir Jed, sorry. Sayang, medyo nagloloko Hi, yata Sir yung Eric.
Oo Sir nga, Chad. sayang. Magandang gabi po. Magandang gabi, Sir Chad. Magandang gabi, Sir Eric. So, musta naman ng buhay-buhay natin dyan? Kahit may pandemya, hindi dapat nahihinto ang pagbibigay natin ng serbisyong pang reproductive health. So, kami man ay wala sa ospital kung saan nandun talaga ang gera. Pero ang mga nurses po na patuloy na nagbibigay ng serbisyong pang family planning, may mga lying-ins nurses tayo. So, dapat tuloy-tuloy pa rin. Tuloy-tuloy pa rin ang pagbibigay serbisyo sa kabila ng pandemya. Ayan, tama yan, Sir Eric. So, matanong ko lang, sir. Pwede niyo ba kami bigyan ng idea kung ano ba yung Philippine Society for Sexual and Reproductive Health Nurses Incorporated? Sige po. Unang-una, salamat sa Usapang X sa pag-imbita sa amin. So, ang Philippine Society of SRH Nurses o SORN ay isang non-stock, non-profit professional organization ng nurses na naglalayong i-push ang specialty practice ng sexual and reproductive health nursing dito sa Pilipinas. So, natatag or founded kami in 2013 kasabay halos ng pagpasa ng RPRH Law, Republic Act 10354, at eventually naging SEC registered noong 2017. So ngayong taon po kami ay nagdiriwang na ng 3 taon bilang isang organisasyon. At isa kami sa kinikilala ng Professional Regulatory Board of Nursing at ng Philippine Nurses Association bilang specialty organization dito sa Pilipinas. Okay, so ano bang ginagawa ng mga nitong org nyo to or ng Philippine Society for Sexual and Reproductive Health Nurses? Okay, so aside po sa tinatanggal natin yung nosyon na kapag nurse ka sa Pilipinas, dapat nasa ospital ka. Dahil alam naman po natin na kailangan din ang mga nurses sa mga komunidad, sa mga rural health units, at makapagbigay ng mga serbisyong pang reproductive health. So ang ginagawa po namin, ang board ngayong taon ay composed ng 7. So ako nga po ay kasalukuyang Adolescent Sexual and Reproductive Health Program Coordinator at HIV Focal Point ng Likhaan, isa ring NGO. And ang ating Vice President, si Mr. Alvin Daki, sa isang Gender and Development Specialist. At may mga kasama rin tayo mula sa Commission on Population and Development. Merong tayong kasamang naval researcher. So siya naman po ay nagsusulong ng usapin ng male involvement in reproductive health sa ating mga kasamahan sa Philippine Navy. Meron din po tayong papasok na trustee mula sa Holy Angel University sa Angeles, Pampanga. So kung makikita po natin, hindi lang kami nasa larangan ng pagbibigay ng serbisyo. Meron tayong academician, merong researcher, at merong nasa polisiya, particular sa Commission on Population and Development. Okay, so napakaganda ng siguro ng mga projects na ginagawa nyo para sa community. So, Sir Eric, anong tawagan? Dahil wala si Sir Chad, may makakasama pa tayong isa. Ayan. Sir Eric, so, ngayon, sasamahan tayo ni Sir Kevin De Vera. Asan na Sir Kevin? Ayan, yung tagasalo namin pag wala yung isa. Ayan, hi Sir Kevs. So, ayan, sige, habang kumukonek yata yung audio niya. So, si Sir Kevs ay... Hi Sir Kevs. So, isa rin po founding members ng Philippine Society of SRH Nurses. At siya naman ngayon ay nasa forum. So, hi Sir Kevs. Yeah. Ayan, so I will be joining tonight's conversation about Philippine Society of SRH Nurses. And siguro bago tayo mag-continue, no, shout out lang sa mga kasamahan natin sa Quezon City. Hi Dre. And syempre, I think importante na baliktanaw tayo Sir Eric. Kasi alam ko naman lahat ng movement, lahat ng
organizations ay may mga pinanggalingang ugat at hugot, no? So baka pwede niyo po sa amin ikwento paano po ba ipinanganak ang SORN? Parang di ko alam, di ba? So paano po ba siya Sige, pinanganak? i-share na rin natin. So, ipinanganak po ang SORN gaya ng nabanggit ko noong 2013. Ito ay nagbunga sa pagkakaroon natin ng RPRH law, and nakita po ang pangangailangan na magkaroon ng organisasyon ng mga nurses na magsulong ng advokasya ng RH law. Kasi alam naman natin, 12 ang elements ng reproductive health. And hindi lang naman sa usapin ng pagbibigay serbisyong pang family planning, kung saan nakasama niyo rin kami nung nakaraang linggo para sa Sulong for RH Project. And kasama na po dyan ang pagbibigay ng serbisyo sa mga kapatid nating PLHIV, people living with HIV. Isa din po sa pwedeng kilusan ng mga nurses sa pagdating sa reproductive health ay ang usapin ng LGBT health, trans health, so men's health. So napakarami po talaga. So parang nakita natin yung pangangailangan na hindi lang dapat, kasi kung titingnan natin pag sinabing family planning and reproductive health, usually doctors at midwives ang nandyan sa front lines. Pero naisasang tabi ang malaking role ng mga nurses. So yun po yung sinubukang addressin ng pagtatag ng organization. Actually, ang cool, no? Kasi, halimbawa yan si XJED, no? Si XJED, tama ba? Population Management Officer? Tama ba? Hindi ako sure eh. Ayun, Population Program Officer. So practically, no, parang hindi natin kailangan tanungin, pero yung mga kagaya ni XJED ay actually nakatutok din sa sexual and reproductive health, no? Particularly sa population development na may maraming programs na sinusulong yung ibang elemento ng reproductive health, no? I think Sir Eric, baka pwede mo rin i-share. Kasi curious lang ako, no? Nakakatuwa lahat tayo nurses ngayong gabi. Curious lang ako, ano ba kaya sa pananaw ng SORN, ano kaya ang pananaw ng mga nurses? No, meron po ba kaya tayong collective o sabihin natin collective na pagsuporta sa pagsulong o pag-uphold ng reproductive health law? Ano po ang inyong opinion doon? Well, personally, kung mapapansin natin nung binuo ang reproductive health law, walang nurse group. Unfortunately, nakakalungkot mang sabihin, walang nursing group na sumuporta upfront sa pagsulong ng reproductive health law maliban sa AINLA, Alliance of Young Nurse Leaders and Advocates International, kung saan kami din po ay kabilang noon. And doon nga po namin nakita na kailangang may nursing organization. So eventually si Alvin ay nakasama sa signatories sa pagbuo ng implementing rules and regulation ng RPRH law. At doon nga po nakita na ano ba ang roles ng nurses pagdating sa usapin ng reproductive health. So gaya ng sinabi niyo nga, si Sir Jed ay nasa population program ng Bicol. So makikita po natin na kapag nurse ka at ang focus mo at ang gusto mong track ay reproductive health, hindi ka lang dapat actual service provider. Kabilang po ang mga nurses dapat sa mga gumagawa ng polisiya, kung paano mas maaabot ng nakararami ang mga serbisyong dapat na naibibigay. Ayun. So, personally, I think masyado pang mahina ang mga nurses pagdating sa pagsusulong ng reproductive health law. Well, hindi natin may aalis. Tayo nung nasa college, nung nasa undergrad, meron tayong course on maternal and child nursing. Pero hanggang doon lang. So, nung nakita natin yung opportunity para palakasin ang boses ng mga nurses, hindi na natin ito pinalagpas. So, share ko lang sometime in 2016 siguro, kasi kapag ikaw ay professional org, kailangan mong dumaan sa butas ng PR BON, Professional Regulatory Board of Nursing. So, the late Honorable Marco Santo Tomas, nung nagpe-present tayo sa kanya, ang sabi niya, ang reproductive health ay isang element lang ng maternal and child nursing.
So, dahil tayo, alam natin kung ano ang elemento ng reproductive health. So, sinabi natin, sir, with all due respect, ang maternal and child health po ay isa sa mga element ng reproductive health. So, it's the other way around. Pero kung makikita natin, nandun pa rin yung, ayoko mang sabihin, pero makitid pa rin ang pagtingin natin ng usapin ng reproductive health ay focus lamang sa maternal and child. At nakakalimutan natin na may role din ang mga kalalakihan dahil isa nga sa element ang male involvement in reproductive health. May karapatan ang mga kabataan na matuto sa usapin ng pangangalaga sa kanilang sarili, lalo sa kanilang sexual and reproductive rights. Higit lalo sa panahon ngayon na pataas ang kaso ng teen pregnancy. So bilang mga educators, bilang mga maalam sa pagbibigay ng impormasyon at edukasyon, so ito yung mga kailangan natin gawin as nurses. Yan, maraming salamat Sir Eric, no. So, shout out lang po sa Provincial Health Office ng Palawan, ng ating public health nurse no, si Ate Jen Tombaga ay nanonood din. At syempre, kaway din po kay Sir Joff, ng ating mga magigiting na mga sexual health advocates. At nandito rin pala si Ma'am Jesusa Rosario Lugto ng Commission on Population Central Office. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, Kuya Jed. Okay, magandang gabi po. Okay, so, ayan. So, sobrang natutuwa ako kasi may katulong tayo sa sa advocacy natin, di ba? Kasi nung una nag-start yung GM, ako as in wala akong kaalam-alam, wala akong idea na may mga ganyan palang org na tumutulong i-push yung reproductive health law, yung tumutulong para sa IR, lalo na yung mga kabaro nating nurses, di ba? So, nasabi nga kanina na na wala namang parang nakasali during the nung ating reproductive health law. Pero at least pagdating ng IRR, may mga nurses, di ba? At so, ayan. Ikaw, may tanong pa ba, sir? Meron ba tayong actually curious ako meron bang movement na parang at least an attempt to really reintroduce sexual and reproductive health in nursing curriculum? Meron bang ganong attempts? Actually, isa po sa ating founding trustee, si former Board of Nursing member Remedios Fernandez, na kasalukuyang dean ng Arellano Graduate School of Nursing. And siya mismo nag-verbalize na plano niyang magtayo ng Master of Arts in Nursing, major in Sexual and Reproductive Health Nursing. So unti-unti, nandun po yung pagpupush natin. Siyempre, medyo mahirap, aminado tayo dahil matagal na itong curriculum ng nursing at talagang nakikita natin ang maternal and child ay isa talaga sa institusyon na, well, hindi naman natin tinatanggi yun. Ang dami ko rin natutunan nung maternal and child nursing days natin. Pero ang tinitingnan natin ngayon ay palakasin ang role ng nurses pagdating sa usapin ng sexual and reproductive health sa community health nursing. Kasi kaya nang nasabi ko nga, kailangan na nating tanggalin yung notion na kapag Filipino nurse ka, kasi lagi nating sinasabi, Filipino nurses, the best for the Philippines and for the world. Pero hindi po natin pwedeng sabihin na tayo ay best para sa Pilipinas at para sa buong mundo kung kakalimutan natin ang mga nasa laylayan, ang mga nasa komunidad na talagang nangangailangan ng serbisyo natin bilang mga nurses sa pagbibigay ng actual service provision, pagbibigay ng edukasyon at informasyon, at pagsasaayos nga ng mga polisiya. So medyo malayo pa po ang lalakarin natin pagdating sa pag-institutionalize talaga ng sexual and reproductive health nursing sa curriculum. Pero unti-unti, slowly but surely sa tulong po ng mga kasamahan natin, ayan, si Sir Kevin bilang isang teacher, bilang isang nurse teacher, alam ko na ito yung mga gusto nating i-push. So tulong-tulong po tayo at unti-unti po marirealize natin yung pangarap natin na magkaroon talaga sa nursing curriculum ng dedicated course on sexual and reproductive health nursing.
O nga, no, nakakatuwa kung halimbawa, hindi kaya muna sa undergrad, sa BS, pwedeng i-shoot sa graduate program o mag-enroll ako dyan. So kapag na-push po yan, paki-update naman po kami, mag-enroll po kami dyan. Sana may open news sila, nakakatuwa. Tsaka, kung babalikan natin kasi yung premise ng public health, I mean, most health-related courses are probably oriented well on public health. And we always say na when it comes to advancing yung well-being and health ng communities in general, maliban sa services, dapat meron tayong mga policies talaga, no? May mga policies. So I think one of key policy, maliban sa reproductive health law, is to really institutionalize enabling opportunities para mas ma-advance yung skills building. Halimbawa, gawan talaga natin ng konkretong subject matter or course yung nursing, no, pagdating sa kanilang curriculum, nang sa ganun, no, mas skillful sila pagdating sa pag-communicate kunwari ng family planning. We all know na napakaandaming myths and misconception. Kalimutan mo ng mga vaccines, 'di ba? I mean, vaccine pa lang madami ng syokot masyado pag pinag-uusapan ng vaccine. So I think no, tama doon si Sir Eric, no. Importante ata na ma-institutionalize ito kasi gusto natin may assurance lagi yung public health. Pag sinabing assurance is something na hindi lang tayo nagpo-produce ng nurses, kundi yung nurses din na ready i-meet yung demand. Kasi I think naalala ko, no, kung pwede mo rin sana i-share later, malaki ang problema and it's continuously worsening case when we talk about the state of reproductive health, no, sa bansa, no. So malaking solusyon po 'yun. Tapos, to add, Yeah, yeah. baka ang isa din sa opportunity natin ngayon, pinupush ng Professional Regulation Commission in general, ang pagkakaroon ng career specialization and progression program. Career progression and specialization program. So dahil nga po kinilala tayo ng Philippine Nurses Association bilang isang specialty organization at ngayon ay nasa proseso tayo ng pagko-comply sa mga requirements ng PR bond para sa specialty organization in nursing. So pwede nating i-push talaga na isang track ng specialty in sexual and reproductive health ay sa field ng academe. So paano natin gagawin yon? Kailangan talaga natin i-push na magkaroon ng basic course on sexual and reproductive health sa ating BSN curriculum. Kasi tanda ko noon, ang pinag-usapan natin ang maternal and child nursing for 1 semester, pero ang usapin doon ng family planning, usually 1 week. Ang usapin ng HIV, parang mas med-surg pa natin pinag-usapan. Ang usapin ng LGBT, hindi natin gaanong napag-usapan. Ang trans health, ang policy development, mas tutok lang tayo sa Philippine Constitution. Pero alam natin kung paano na nagkakaroon ng batas, pero hindi natin alam kung paano isinisulong ang paggawa ng isang batas. So lalo po ngayon na ganitong may pandemya tayo, so kailangan din nating magkaroon ng opportunities para sa mga nurses. Kasi alam naman natin ang nurses, meron tayong mga nurses sa DepEd, halimbawa. So kailangan din nating palakasin ang pagbibigay nila ng information kaugnay sa adolescent sexual and reproductive health. Kasama po sa elements ng reproductive health law ang age and development appropriate sexuality education, pero hindi pa natin ito nakikita, hindi pa natin ito nare-realize. Isa din sa kailangan nating isulong pagdating sa mga kabataan ang wash in schools, water sanitation and hygiene, na hindi makalimutan ang mental hygiene management. Dito sa Quezon City, sa NCR, hindi masyado, pero sa ibang mga rural areas, sa mga GIDA areas natin, tabu pa rin ang usapan ng pagreregla, ang usapan ng menstruation. May mga kabataang babae na kapag sila ay niregla sa unang beses, hindi papasok dahil natatakot na pagtawanan kapag tinagusan. So kailangan din natin i-correct yung mga notion na yon. At sino ba ang makakatulong sa pagbibigay ng informasyon kundi tayong mga nurses? I agree. Super. Ayan, sabi ni Ate Jen ng Palawan,
sana daw may open you para maka-enroll din ng mga taga Palawan. Ayan, Kasi po, medyo malayo nga na. ipapupush natin yan kay Dean Remedios Fernandez and yung bago nating trustee na program chair ngayon ng College of Nursing sa Holy Angel University kay Prof. Noviel Calagua. So, sige, push natin yan. Okay, so ayan, yan yung mga ginagawa ng ng org nila Sir Eric. So, bago tayo magpasalamat sa ating mga sponsors, mamimigay kami ng 500 pesos loan. Worth of loan, ang gagawin nyo lang is like and follow ang page ng BicolNet TV and i-share ang video na to at mag-comment ng apostrophe notify. Ayan. Automatic pag nag-comment ka, may entry ka na to win 500 pesos. Okay, so at this point, Sir Eric and ex Kevin, pasalamatan muna natin ang ating mga sponsors. Taray! This program is brought to you by Gentleman Bicol and the Forum for Family Planning and Development Incorporated. Usapang X would like to thank the following sponsors: Honorable Jurlan N. Velio, ABC President, Ligao City; Wentz Crispy Pata, Crispy Panga, Sisig at iba pa. For orders, contact 0917-892-3819 or 0998-586-9665. Liaboris Meat Shop and Barbecue Stand, located at Bagtang Maroroy, Daraga, Albay, with telephone number 483-0526, with cell phone number 0928-600-3166. Delicious LDR Food House. For orders and deliveries, call or text 0920-514-4558 and look for Miss Da Liabore. Marcado Hideout Bar and Grill. Asian Gold Derma and Spa, located at Medical Clinic Building in front of LCC Express Mart, Albay, near Bob Marlin and Robinson's Supermarket, walking distance from Jollibee, Albay. Infinity Perfume and T-Spot Albay. For orders and deliveries, visit our Facebook page at www.facebook.com/tspot-albay. Sa T-Spot, siguradong freshly brewed tea on the spot. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Inihahandog ng Gentleman Bicol sa pakikisa ng The Forum for Family Planning and Development Incorporated ang programang magbibigay edukasyon sa kasalukuyang kalagayang pangkalusugan ng lipunan. Programang sa atin ay gagabay sa problema at isyu patungkol sa sexualidad. Ang programang Usapang X, Usapang Edukasyong Kalusugan at Sexualidad, kasama ang mga ex ng bayan, Richard Hayan at Jed Bayhon. Usapang X, Usapang Edukasyong Kalusugan at Sexualidad, dito lamang sa Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Sina Richard Hayan at Jed Bayhon. Usapang X, Usapang Edukasyong Kalusugan at Sexualidad. Usapang X. Ayan. May tumatawag. Okay, so ayan, babalik tayo sa ating usapang X. At ayan si Sir Eric, pag-uusapan naman natin ngayon. Pag-usapan natin kanina yung isang org nila regarding yung Philippine Society of Sexual and Reproductive Health Nurses Incorporated.
So napag-usapan natin yan, yung mga ginagawa nila kanina. And ngayon naman, punta naman tayo sa isa pang org ni Sir Eric. Okay? So, sa para sa kaalaman ng lahat, si Sir Eric po ay ang Adolescent Sexual and Reproductive Health Program Coordinator and HIV Focal Point ng Likhaan Center for Women's Health Incorporated. So, ayan. So, ang daming ni Sir Eric na mga CBOs. Ayan. Okay, so Sir Eric, ano ba yung work mo as program coordinator or adolescent sexual reproductive health program coordinator sa Likhaan Center for Women's Health? Okay. Palit tayo ng hat. So sa Likhaan Center for Women's Health, isa po itong non-profit, non-stop NGO, non-government organization na kasalukuyang nakaupo bilang secretariat, CSO secretariat sa RPRH Law National Implementation Team at bilang Adolescent Sexual and Reproductive Health Program Coordinator. So ako po ay kasalukuyang nag-handle ng programa para sa mga kabataan. Ito po ay funded ng Canadian government at ang mga ginagawa po ng Likhaan sa ngayon, I'm proud to say na Likhaan po ang nag-develop ng Comprehensive Sexuality Education Standards na inadapt ng DepEd sa kanilang Bureau of Curriculum Development para i-align ito sa kasalukuyang K-12 curriculum. So dumaan po ito sa proseso ng may mga experts tayo sa field, and then pinavalidate natin sa mga guro, magulang at mga estudyante hanggang tuluyang tinanggap at inadapt nga ng DepEd at sa kanilang DepEd order noong July 13, 2018 ay inilabas nila ang DepEd order on DepEd policy on comprehensive sexuality education. At bilang adolescent program coordinator, tayo din po ay ang nakaupo kapag nag-a-align at nag-validate ang mga curriculum writers. So mula sa alignment sa K-12 curriculum hanggang sa pag-develop ng mga teaching guides para sa mga teachers at mga learning materials para sa mga estudyante. So ayun po ang tutok natin at syempre bilang nasa national level tayo, so tayo po ang nagbibigay ng boses ng mga kabataan pagdating sa pagpupulong ng National Implementation Team kung ano ang mga programa dapat para sa mga kabataan. So, yeah. Ay, nakakatuwa naman. Actually, nasa training ako ngayon ng DepEd at kasama namin kanina si Dr. Junice. And by the way, happy anniversary Likhaan. Tama ba? Ilang years na Likhaan today? Ayan. So, noong September 15, kami po ay nag-celebrate ng aming 25th year anniversary. So, matanda na po kami. More than 24 na kami, so 25 na po kami. And this coming Friday, I'll take this opportunity, September 25, samahan niyo po kami sa aming new normal celebration ng aming 25 years. Magbalik tanaw tayo mula noong 1995 kung saan isinilang ang Likhaan. At ano na nga ba ang mga ginagawa natin. So, the September 25, 12 noon to 2 p.m. Sa Likhaan Center for Women's Health Facebook page, magkita-kita po tayo. Ang happy naman, 25 years ng Likhaan and still continue serving the communities. At actually, Kuya Jed, nakakatuwa kasi marami talagang na-empower na communities, lalo na ng mga women's organization ang Likhaan. And lalo na siguro pagdating sa yung focus nila for adolescent reproductive health. Syempre, paglaki nila, siguradong they would be magiging silang responsableng magulang sa kanilang mga anak pagdating ng panahon. Parang yun yung talaga yung focus natin na kaya natin tuturuan yung mga adolescents, yung mga kabataan para at least pagdating ng panahon, sila mismo maging responsable, di ba? Ang galing ng mga
programs ng likhaan at ng SORN. Okay, so ano pa, Sir Kevin? May tanong pa tayo. Ayan, sabi ni Ah, Sir Dre, nag-comment siya. Sabi niya, madami pa ding myths and misconception ng reproductive health. So sa comment lang na to, ibig sabihin, ang dami pa nating dapat gawin. So todo trabaho tayo rito. No, share din ni Sir Geoff Domingo. Sabi niya, with regards to the lobbying and policy advocacy among lawmakers, those on the HIV program, CSOs, can be tapped no, to be of help in capacity building. Nakakatuwa din. Actually, no, we nurses can also learn from the experiences of people on the ground and the community na talagang affected, no? Yung mga RH related issues. No? Tapos dagdag ni Sir Dre, there's a lot things to do pa din talaga in terms of reproductive health. Good thing na din at may accreditation na for nurses sa PhilHealth to provide maternal and child health services. But there's limitations pa din. I'm curious kami Sir Eric, no, baka pwedeng i-explain mo to sa amin yung PhilHealth accreditation for nurses. May alam ka ba rito? sige po. So, ang nurses ngayon ay isa ng accredited health provider ng PhilHealth kung saan ang mga serbisyong binibigay, gaya ng nasabi ni Sir Andre, sa pagbibigay ng maternal and child services at family planning. So accredited na po ang mga nurses. Ibig sabihin, tayong mga nurses, pwede na nating isuot ang ating entrepreneurial hat kung gusto nating magtayo ng ating standalone family planning clinics. So pwede na po tayong magpa-reimburse sa PhilHealth para sa pagbibigay ng serbisyo pagdating sa implant at pagbibigay ng IUD. So sa usapin naman po ng maternal and child services, pwede na tayong mag-manage ng sarili nating birthing clinic, birthing facility, basta meron tayong ka-tie-up na consultant na OB at pediatrician, OB-GYN at pediatrician, para if in case magkaroon ng complications, meron tayong mapagre-referan. So, bibida lang ako ng konti. Isa po ang Philippine Society of SRH Nurses sa kasama ng Professional Regulatory Board of Nursing at Philippine Nurses Association nung finalize ang PhilHealth Circular on accreditation of nurses. So, yun yung isa sa mga sinasabi ko kanina dun sa unang segment natin, na ang mga nurses dapat matuto ding mag-lobby for policy changes kasi empowered ang mga doctors, empowered ang mga midwives. Bakit ang nurses hindi kayang ma-empower? So may empower lang po natin ang ating mga sarili kung matututo tayong mag-push ng mga polisiya para sa pagbabago. Nakakatuwa yun kasi totoo naman the greatest form of advocacy does not end sa behavior change, no? It should translate into political changes. Totoo naman yun, no? So ika nga naging tumaas nga ang health-seeking behavior ng tao, sila ay naghahanap na ng mga nurses, ng mga doktor, no? Pero wala naman ng assurance na meron silang makukuhang serbisyo or protection, no? Na gawa ng batas para ma-access yung services na yun, wala din. So dapat naisip din natin ng mga nurses yun. No, na kahit anong reklamo natin na bakit ang konti ng suporta sa hanay ng profesyon na to, no, kung tayo mismo hindi isusulong ang ating struggle, no, mahihirapan din tayo. So ang ganda ng insight na yon, no. Balikan ko lang yung likhaan. Ano po ba yung mga services na sinishare ninyo, especially ngayon, no, times of pandemic? Like talagang nakakulong tayo sa kanya-kanyang bahay and ang hirap umalaw. So paano po natin ngayon tinatawid yung mga gaps na nakita natin gawa ng mga quarantine? Okay. So sa likaan po, meron kaming 3 core programs. Una ay ang community education and organizing. Pero alam naman natin na dahil may limitasyon sa movement, may limitasyon sa pag-organisa ng mga tao, kabataan man yan or may edad, para makapagbigay tayo ng edukasyon. So ginagawa rin po natin ito online. Minsan nagte-text blast, ginagamit natin ang social media para makapag-abot ng mga impormasyon at mensahe sa ating mga legal komunidad. So pangalawa po, meron tayong clinical services. May 8 clinics ang likhaan na patuloy sa pagbibigay ng serbisyong
pang-reproductive health sa kabila ng pandemya. Dahil sabi ko nga kanina, hindi porket may COVID, kailangan mahinto ang mga serbisyong ito. So tuloy-tuloy pa rin po ang pagbibigay natin ng serbisyo sa mga clinics natin. And dahil may restriction sa movement, wala pa rin public transport. So ngayon po ginagamit natin ang social media. Meron tayong online telekonsultahan kung saan kailangan lang mag-sign up ng mga pasyente para makausap ng mga doctors and nurses ng likaan para makapagbigay ng PC counseling. At kung kailangan silang i-refer sa pinakamalapit na klinika, ginagawa din po natin yon. Tinitake advantage din natin ang courier services. Kung halimbawang may mga pasyente tayong for pill resupply, ginagamit na natin ang mga courier, ang mga app-based na courier services para makapagbigay ng serbisyong ito. And so far, nakakarating tayo as far as from Quezon City, halimbawa na clinic, nakakapagbigay tayo ng pills all the way to Antipolo, all the way to Cavite. So, ganun po. And ang pangatlo ay ang advocacy, policy advocacy. So, dito po kahit naman may pandemya, kailangan pa rin nating i-push kasi marami pa rin gaya ng nasabi kanina, mga misconceptions, ang mga quote-unquote pro-life groups, hindi pa rin yan tumitigil sa kabila na itong nangyayari na to. So, kailangan tuloy-tuloy pa rin tayo nakikipag-usap sa Department of Health, sa Commission on Population and Development. At ngayon nga, gaya nung nasabi mo, nasa training kan with DepEd. Kasi paano maibibigay ang comprehensive sexuality education? Ngayon, lalo ngayon, kasi looking forward sana tayo na this year, this school year, nung June, kung nagsimula ang klase, ay makakapagsimula na tayo ng comprehensive sexuality education from kinder up until grade 12. Pero dahil nga ganito, dahil online ang platform, ito ba ay magiging prioridad ng DepEd? So, nagsabi naman sila na sisimulan nila sa pagtitrain ng mga master teachers sa 3 malalaking region sa Pilipinas. At ito na nga, ginagawa na nila ito sa kasalukuyan. So, yung mga ginagawa po namin, tuloy-tuloy sa kabila ng pandemya. May limitasyon man, pero pinipilit nating abutin. Yun nga lang, kailangan nating pag-ingatan din ang ating mga sarili at ang ating mga pasyente. So ngayon sumusunod po tayo sa pagpapatupad ng physical distancing sa ating mga klinika. Meron din tayo, hindi man natin nire-require talaga sa clinics ang pagsusuot ng face mask at face shield, pero dahil ito ay regulasyon ng mga LGUs, ng national government, so ginagawa din po natin ito sa ating mga klinika. Ayan, thank you. No? Kuya Jed, question lang sa'yo, Kuya Jed. Kamusta naman ang FP services ng local government? Sa buong Albay ba? Yeah, I mean sa pagkakaalam mo, syempre. Hindi, sa buong Albay kasi, ako kasi naka-assign ako sa isang munisipyo. So, sa buong Albay, continuous pa naman kami kahit may pandemic. Pero ini-ensure namin pa rin yung safety ng ating mga nurses at ng mga service providers. Kaya galing sa amin sa provincial government, meron kaming binibigay na minsan nagbibigay kami ng PPEs, ng mask, alcohol, and everything na para maprotektahan din nila. Kasi lalo na yung mga barangay health workers natin, sa konti ng sahod nila, 'di ba? Bibili pa sila ng mask, dagdag pa 'yun, 'di ba? So, para at least hindi na maging burden sa kanila, para at least makatulong pa rin na i-continue yung services ng family planning sa mga barangay nila. So, kami na mismo yung gumagawa ng paraan para at least dire-diretso pa rin, hindi siya titigil. Natanong ko lang siya actually kasi yung point na nagagawa ng ibang mga LGUs at lalong nagagawa ng mga private groups, no. So sana no sa buong bansa, no, kahit tayo ay nakapiit sa quarantine, sa mga lockdown, tuloy-tuloy pa rin ang serbisyo lalo na sa family planning. Lalo pang marami tayong naririnig na balita na nakakabahala masyado, no, yung increase ng unintended pregnancy, and with special attention doon sa napakalaking bilang ng mga teenagers na nabubuntis, which is really calling the attention of
kung sino man ang dapat managot nang sa ganun ay wag silang madagdagan. No? Kaya maganda yung point doon ni Sir Eric kanina na I think importante na balikan natin no yung opportunity na ma-empower ang mga young persons to make decisions which is through education and information. At madaling ma-attain yun kapag halimbawa meron tayong comprehensive sexuality education. No? So Sir Eric, question lang no, so paano po yung halimbawa yung medyo intrusive na intervention, um, paano po yung mga ganong klaseng nag-take ng services natin like yung nagpapa-inject ng depo or halimbawa nagpapa-implant kasi 'di ba po may contact 'yun. No, so sa pills madali lang po siya ipadala. So ano pong nangyayari sa mga ganong klaseng clients? So kung usually kasi ang mga clinics ng likhaan, community-based. So either pwede siyang lakarin ng mga pasyente natin and yun nga, kung maglalakad man ay limitado yung tinatanggap natin. Pero as much as possible, lahat ng nagpupunta ng clinic, inaasikaso natin. And kapag ngayon, naglagay din kami ng mga protective barriers sa ating mga desks para dahil nga sabi ni Sir Jad kanina, kailangan din natin protektahan ng mga health workers natin. Kasi kung hindi natin poprotektahan, sino pa ang magpo-provide ng services ngayon? So usually po, pag injectable yan, medyo malayo naman. So dahil may sigurado lang na dahil nga in-implement na ngayon ang pagsusot ng face mask at face shield, so medyo facing away from the provider si pasyente para yung braso lang niya ang nakaharap sa provider. And then kung halimbawang implant yan, usually nakahiga naman ang pasyente natin. So malayo naman ang opportunity para sa droplets na makalabas. So ganun, ingat lang talaga. Pero gaya ng sinabi ko, paulit-ulit kong sasabihin, higit lalong kailangan ang serbisyong pang reproductive health ngayon dahil nga naka-quarantine tayo, naka-limitado ang galaw natin. May, gaya ng sabi mo kanina, tumataas ang kaso ng unintended pregnancies. Medyo nakaka-alarma yung clarification ng Commission on Population and Development o POPCOM na 40 cases na mga kabataang 10 to 14 ang nagbubuntis linggo-linggo. Kasi yung una nilang balita ay taon-taon. Pero nakakagulat yung balita na 10 to 14 years old ay nagbubuntis. Ako, tanda ko nung 10 to 14 ako, naglalago pa ako eh. So itong mga to ay kids having children already, di ba? Yun ang nakakabahala, no? Usually pag may clarify sa'yo, matutuwa ka. Kasi parang, okay, salamat sa pag-clarify. Pero yung clarification ng Popcom na yun, no, it's something na hindi ka matutuwa, rather mas mababother ka. Actually, may nakita pa akong isang article about a comment from a faith leader, no, na sinasabi niya na, ayan tayo sabi sa inyo, hindi solusyon ng reproductive health. No, kaya tumataas. So, as a response dun sa announcement ni Popcom, no, ng situation natin in terms of teen pregnancy. Meron ka bang masasabi doon? Actually, nagulat din ako nung nakita ko yung article na yon. Siyempre, sabi ko nga kanina, ang policy advocacy sa panahon na to dapat hindi natin bibitawan. Kasi tandaan natin, nung medyo naging lax tayong mga RH advocates, nagkaroon ng TRO pagdating sa implants, sa contraceptive implants. So, nung nagpakasaya tayo dahil pirmado na ang batas noong December 2012, pagdating ng March, kung kailan nailabas ang implementing rules and regulations ng Friday, nagpakasaya tayong lahat. Come Monday, andyan ang status quo ante-order na nagpatigil sa implementasyon nito. So, hindi tumitigil yung mga kaibigan natin sa kabilang kampo na patuloy nilang gagamitin ang impluwensya nila dahil nga ito ay isang faith leader. So, patuloy niyang gagamitin yung boses niya para masiraan. Ang alam naman natin na isa talaga sa mga, sinabi na ng WHO, isa ang sexual and reproductive health sa essential need ngayong panahon ng pandemya. Totoo yun, totoo yun. Kamusta kaso ng teen pregnancy dyan sa Albay, Kuya Jed? May count na ba tayo or still counting? Still counting pa kasi tapos pa lang yung September. So, sa last third quarter. So,
hindi pa natatapos. Counting pa. Pero ano forecast nyo? Tataas din kaya? Ano po? Ano yung forecast ninyo? May increasing trend ba? 14 preg. Basically, ano lang, may increase na pero hindi siya that much. Hindi yung Mhm. sobrang ano. Kasi, di ba, dito sa Albay mismo, meron tayong mga barangay reproductive health officers na mga BHW na sila mismo yung ano sa mga tumututok sa barangay nila when it comes to reproductive and sexual health. Nakakatuwa. Sana lahat ng bayan, no, sa buong bansa may mga efforts na ganyan. Actually, kung titingnan ko ulit yung statement na yun coming from a faith leader, kung ako dun sa mga nakikinig sa atin ngayon, sa mga nanonood, no, mas makinig po tayo sa expert kasi promise, no, mas matututo tayo dun sa totoong eksperto na nagsasabi ng kanyang opinion sa issue na related sa kanyang ginagawa at karanasan. No, kasi kung iisipin talaga natin hanggang ngayon po 2020 na, hindi pa po naro-roll out ang sex education. So ano ba naman ang maisasabi natin ang reproductive health ay walang naigawa. Kung sa totoo naman ay hindi na-implement ng maayos, no? Lalo na pagdating sa pagtutok, no, sa sexualidad at reproductive health ng mga kabataan. So ang bilis-bilis ng oras natin, Sir Eric, no? Very Actually, thankful kami na kasama ka namin ngayon. dagdag ko O lang doon baka, sa sinabi mo, 2012 na pirmahan ng batas, pero dahil nga nagkaroon ng status quo anti-order, 2014 lang natin fully na-realize kung ano yung mga ganansya natin sa batas na to. And 2018 lang pinirmahan ang Comprehensive Sexuality Education Policy ng DepEd. So malayo pa ang lalakbayin natin. And yun nga, huwag nating bitawan. Magsama-sama tayo, magtulong-tulong tayo para maabot ang mga dapat pa nating abutin. Okay, so, yan, no? So medyo madami pang dapat gawin, Kuya Jed. Kuya Jed, oo nga. Yan, meron, sana nga pwede tayo mag-send, diba? So, 2 minutes more. It's 7:58 na. 2 minutes more. Is sa part po ng Gentleman Bicol and Forum for Family Planning and Development and BicolNet TV. Maraming salamat po, Sir Eric, for joining us tonight. And any parting words po para sa ating mga nakikinig? Parting words, for one, please like and visit the Facebook page of Philippine Society of SRH Nurses. Andun po ang paraan sa ating mga, I'll take this opportunity para invite ang mga registered nurses ng Bicol at sa mga nakakaabot ng stream na to, pati sa mga nursing graduates at sa mga BSN students, kahit estudyante, kung gusto nyong tumulong sa pagsusulong ng specialty practice ng sexual and reproductive health nursing, nasa ating Facebook page po, Philippine Society of SRH Nurses. So muli po, in behalf of the society, nagpapasalamat po kami sa Gentleman Bicol at sa Forum for Family Planning Development at sa BicolNet TV para sa opportunity na makapagbahagi, makapag-share sa ating mga kasamahan dyan sa Bicol. And maraming salamat po muli. yan, thank you so much. Sana, Kuya Jed, maimbitahan ulit natin si Sir Eric next time, no? Kasi feeling ko ang dami pa natin pwedeng pag-usapan. Oo. And remind ko lang po sa mga nakikinig at nanonood, you can win 500 pesos load po, cellphone loads. Just share this video, like and follow ang BicolNet TV at mag-comment ng ano nga yun? Apostrophe notify. Okay? So, and also, idadagdag natin to. Siyempre, from Infinity Perfume. Idadagdag natin to sa 500. Nakakainis. Ang dami yung pakulo. Tapos nandito ako sa Quezon Siyempre. City. Ano ba yan? Sir Kevs, ano to? Yung favorite mo? Oh my God. Yes. Reserve mo ako, please. Sige po. Okay. So, ayan. Nagtapos na naman ang ating isang gabi ng Usapang X. At maraming salamat po
once again, Sir Eric, and syempre, ka-ex Kevin, ka-ex ka na rin ngayon, di ba? Yan, get well Oo, soon po ayan, tambay. kay ka-ex Richard, kasi medyo masama ang pakiramdam niya. At binabati ko rin po yung mga kaibigan ko dyan sa Cavite pala, sila Nino. Yan, magandang gabi po sa inyo, nakikinig po sila. Ayan na, it's 8:01 and kailangan na namin ng paalam. So once again, ito po ang inyong ex ng bayan, Jed, with isa pang ka-ex ng bayan, Chad Hayag, with Kevin and Sir Eric. Magandang gabi po sa inyong lahat. Paalam. This program is brought to you by Gentleman Bicol and the Forum for Family Planning and Development Incorporated. Usapang X would like to thank the following sponsors: Honorable Jurlan N. Velio, ABC President, Ligao City; Wentz Crispy Pata, Crispy Panga, Sisig at iba pa. For orders, contact 0917-892-3819 or 0998-586-9665. Lia Boris Meat Shop and Barbecue Stand, located at Bagtang Maroroy, Daraga, Albay, with telephone number 483-0526, with cell phone number 0928-600-3166. Delicious LDR Food House. For orders and deliveries, call or text 0920-514-4558 and look for Miss Da Liabore. Marcado Hideout Bar and Grill. Asian Gold Derma and Spa, located at Medical Clinic Building in front of LCC Express Mart, Albay, near Bob Marlin and Robinson's Supermarket, walking distance from Jollibee, Albay. Infinity Perfume and T-Spot Albay. For orders and deliveries, visit our Facebook page at www.facebook.com/tspot-albay. Sa T-Spot, siguradong freshly brewed tea on the spot! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.